kayo naman ako. And again, magandang gabi po sa ating mga viewers and sa'yo, Ken. So, ang maglalaban natin ngayon, since hindi na makakapag-layo of the end kit po esports, is going to be the team Payaman and the team Nexplay 2.0. And here we are into the drafting phase. Ayan, Ken, nakita tayo ng mga banics natin. So, very standard banic naman for these two teams. Serena, Johar, Hayabusa, and the team. So, for the team Payaman, nag-focus sila sa banic phase sila, which is more on the core. Pero as for the team Nexplay 2.0, mas pinili nilang is-cancel dito yung mga pwede maging set players natin or yung mga set ng mga early advantage for team Nexplay 2.0. Sila na. Pero dito ha, Nexplay 2.0, kinuha na agad nila yung mga key heroes nila lagi na ginagamit nila dito sa tournament. Pero for the team Payaman, kinuha na nila ang Lancelot and ang Nathan, na alam naman natin yung capability sa late game ay napakasakit. Talaga namang ang lakas ng chance niyang matapos yung laro kapag may Nathan ka sa lineup mo. Exactly. Well, on the team Nexplay 2.0, nakita din sa score from the previous games talaga, no, bilang core or side team. For the team Nexplay 2.0 and their lineup, okay, may atay knock-up from Paquito. We have also the hook from Ruby. So, ganun ang mga setters natin from Team Nexplay 2.0. Plus, they have here Spider Miles with the Farsa pick, which is one of the makapagbigay ng, or core for Team Nexplay 2.0, makapagbigay ng maximum damage output with the Feather Air Strike, AoE damage, and then plus the stun also. So, with the strip picks for Team Nexplay 2.0, ang ganda ng mga setter nila. And as for the Team Payaman, we have the Matilda na napakaganda at napakataas na ng chance nito. High rate chance naman na, I mean, high rate pick for the team Payaman. And with the Matilda pick, with the guiding wind, malaki yung may tutulong niya sa lineup for the team Payaman. And they have also yung pinaka, talagang pinag-aagawa ng mga teams natin. It's the Nathan na makukuha ng side na team Payaman. And also, Zero, nakuha na naman niya dito yung kanyang Lancelot. And from kanina, nakita naman natin na nag-struggle dito ang Team Payaman. So I think, ngayon Kent, dito babawi ang Team Payaman against the Team 2, Nexplay 2.0. Ayun nga, Lana, medyo nag-struggle sila sa match number 1 against the Archangel Super Munching. Pero tingnan natin kung makakabawi ba ang Team Payaman dito versus the NXP 2.0. Pero NXP 2.0, Yelly Haze, o si Boss Dogs man yan, kinuha na yung Hylos with the Glorious Pathway. Medyo mabilis dito yung movement speed ng NXP 2.0. Gawa nitong tanky nila dito. Pwede silang mag-in, pwede silang mag-out. Depende sa kanila kung ano yung magiging playstyle nila pagdating doon sa game na to. Exactly. Well, here is the lineup for the game number 1 dito sa Nexplay 2.0 and Team Payaman. Ang ganda ng lineup nila, Kent. Actually, wala akong masabi din sa dalawang teams natin. Pero, kahit si Boss Dogs, nag-commit na naman siya sa kanyang Hylos for the tank. Mukhang yun talaga ang pinagpapraksa dito ni Boss Dogs. So, tignan natin. Into the line of dawn. Here we go, guys. Nexplay 2.0 versus Team Payaman for the game number 1. At para sa last series natin, dito sa JUSTML. Ayun na nga, Tilana, pero ulitin ko lang, welcome to the Land of Dawn at NXP 2.0 versus the Team Payaman ay hatid sa inyo ng ating Enerbone Multi-Active with vitamins, mineral, ginseng, and royal jellies. Pero may bakbakan agad, at Tilana, dito, hindi ko pa nasasabi, ang Cherry Mobile. Ayan yung mga sponsors natin at hindi natin pwede kalimutan, and the D Armory. Ayan. And here we go for the early game. Wala pa naman tayong casualties na sa dalawang side natin dito. Down to almost 1 minute mark. Pero sa may mid lane, unready harassment. From 2 versus Team versus Spider Mask. Mukhang mabibigay lang si LAZ dito ng vision for the side of our team next week. Pwede pati na yung ating magical repolyo nga naman tawagin. Nakuha na dito na ating team next week 2.0. Medyo binago dito ng Nexplay 2.0, Lana, ha, yung mga playstyle nila. Kasi pag sila yung nakakakuha ng Hylos, Lana, ay lagi sila nang guglo sa purple and orange buff na kalaban nila. Pero in this case, tinulungan lang nila, inalalayan lang nila yung core nila makuha yung purple buff at maglaban-laban dun sa sinatawag natin the Little Wanderer or the Magic Turtle. Ang tawag nga namin din Magical Repolyo. Kasi mukha siyang Repolyo, di ba? Bilog na color, green lang na naglalakad. Mukha siya Repolyo. So, sa mga tournaments like grassroots sa amin, dito sa North Luzon, usually yun ang pangtawag namin, Magical Repolyo. Pero anyway, wala pa naman tayong advantage sa dalawang teams natin. So, mukhang na-earn pa ng dalawang
dalawang teams. Even the momentum as well, ina-earn pa lang nilang dalawa. So, pinakamagandang gawin dito, kaya tanong, huwag masyado mag-assume. Tapos, ang pinaka-highlight natin dito, yung mga setup na pwedeng gawin ng dalawang teams natin. Lalo't nabanggit ko kanina, ang taas ng mga setup na pwede natin makita dito with the lineup na nakita natin from Nexplay and the Team Payaman. Ayun nga, Lana, tama yung mga sinabi mo. Pero dito sa Team Payaman, para mag-scale si K4Y or Dan Nathan, kailangan magkaroon ng early game advantage ni Zero para magkaroon siya ng maluwag na pwesto sa Golden. Kasi alam naman natin, sa ML tournament or sa ML, kung sino makakalamang na core, siya yung agad na makakalipat ng ibang lane, which is the side lane, the two side lanes. At lamang na lamang ang kabilang team. Paglamang yung core ninyo, laalamang din yung gold and XP lane nyo. Pero dito, magbibigay na naman. Ang ganda na pinapakita dito ni Reggie, ha? Pinapakita niya sa Team Payaman kung saan nakalagay ang mga Nexplay 2.0. And here we go. From the bottom lane, nakita nga naman tayo dito na pagbibigay ng pressure for the Team Nexplay 2.0. I think they will commit to take K down and prepare for the day. Yung off-cam kill muna tayo from the bottom lane, medyo nagkaroon yata tayo ng mabigat na damage or mabigat na pressure from Team Payaman kasi ang lalim na dito, Ken, sa side ng Team Nexplay 2.0. And I think sa mid lane natin, magkakakitaan yung 3v3 from the both teams, pero wala muna tayo yung casualty makikita or even skirmish kasi Ken, andito na yung turtle. So I think yung sunod na casualty na makakuha ng teams natin will be and this turtle pit na mukhang kinukuha na nga ng Nexplay 2.0 and Team Payaman. Oh, probably ganun na nga mangyayari. Pero maganda ng phantom execution na ginawa doon ng isa nating Lancelot. At siya yung nakakuha ng turtle buff. Siya pa yung nakakuha ng isang kill, kung tama ba. Or let, si Thamos pala nakakuha ng kill na yun. Exactly, pero on the mid lane, yung turtle daw ang kinuha muna for the Team Payaman. What a good objective, what a good starting point for their side. Alam naman natin dito, ano, sa Lancelot talaga, sobrang bilis na talaga mag-clear ng mga resources and even the lanes and even the way away flows. It's just sa pinakamabilis. And down to the 3 minutes more, we have a standing of 2-0. Lamang pa rin ang Team Payaman ngayon. Even sa goal lead, konti lang kalamangan for the Team Payaman. And I think sa may mid lane, meron tayong kaganapan dito. Pero mukhang disengage mo na yung team sa atin kasi si Zero, nakuha niya na ngayon objective. Pero sa may bottom lane, Ken. Ayun, sa may bottom lane, nagbigay lang ng Circling Eagle na paggamit ang BMI si James para mawala. Pero tingnan mo, si K4Y, kinukuha lang yung gold sa may tower. Meron doon River Magplay siya na binigay. Merong Hylios na nasa likod. At nakapatay yung Pakito. Pinatay si 2 at may Glorious Pathway pa. Hindi pa tatapos dito ang Nexplay 2.0. Sabi na Nexplay 2.0, hindi kami pa pwede magpabuntal sa una. Kaya naman kailangan namin bumawi agad ng mga objectives na natin. Yun nga yung bawi for the Team Nexplay 2.0. At least they secured another casualty. Pero sa may river side natin, here comes no pressure in Sanford. Kasi nakalimot ni Sanford dito yung kayang top lane. So, he needs to go rotate from the top lane and defend his turret. Kasi possible for the first turret takedown dito. Ano, ang Team Payaman, tier 3, up to the top lane. Pero mukhang iba ang makita dito. Zero. Magpapakbakan ba? Hindi. Nag-back lang muna sila. Nakikita nila yung mga pwesto dito ng Nexplay 2.0. Ang ganda na pinapakita ng Team Payaman. Lagi sila nag-check bush ngayon. Ang tendency, hindi makapitas ang Nexplay 2.0 gawa ng alam ng Team Payaman kung anong gagawin nila. Nagre-react lang NXP 2.0 sa ginagawa ng Team Payaman pero may Glorious Pathway para makatakbo. Medyo nag... Sabi ni LH, dito lang ako. Hindi pa enough yung damage nyo para ma-burst down ako. Pero sabi ng Team Payaman, kukunin na lang namin yung Lord. Nandiyan na yung Hunter Strike na binili ni K4Y at yung Thomas natin nagpop-up na ng ultimate skill niya ay yung Parsa. Kini-clear lang yung may middle lane pero sa may bottom lane na may Blazing Doom na binigay si James pero ginawa niya lang yun para ma-clear out yung lanes, para ma-clear out yung minions, ma-void na ma-void yung mga minions para wala na sila intindihan. Kaso lamang Lana, ang ganda ng Team Payaman dito kasi yung map awareness nila, pag nakita nila may apat na miyembro na ang Nexplay 2.0 sa may bottom lane na ang gagawin ng Team Payaman, yung top lane ang raragasaan nila. Ragbisaan, pero mukhang mairagas sa may top lane. It's going to be the 1v1 situation. I think, so you know, pressure dito, just want to cut lanes para mas maladami yung time niyang umiikot sa ating mapa. So for the Team Payaman, they're still doing a great job dito. No? Sila may lamang in terms of the goal team, and sila din may kalamangan in terms of the KD, overall KDA. Pero dito, Kent, may nangyari.
Pero ang ganda talaga, kapag may Matilda ka, hindi mo mamatay mga kakampi mo. At ngayon, mukhang si Heli Hayes pa ang mabibigyan. Dito naman sa may middle lane, may palitan lamang ng suntok sa dalawa nating core, na which is si Zero at si U1. Ang ganda ng Thorn Rose doon, pero hindi pa enough yun para mawala ang damage. Si Heli Hayes ang nagiging biktima dito, at ngayon, pinatay nito si Heli Hayes. Namatay si Heli Hayes doon. Malaki na naman ang objective rating Payaman. K getting another kill down to the bottom lane, that makes them a 4-1 standing. Still the team Payaman who got all those advantage, at talaga sila din yung may kalamangan at the 6-minute mark. Pero may Matilda Airlines na naman tayo. Kumaha naman ng Spider. Sasabihin with the Spider Airstrike, kaso mukhang hindi pa rin kakayanin ito ng ating Nexplay 2.0. Medyo naging malalim ang team Payaman. Pero successfully naman na rin ako din sa mga kasusikan. At from the top lane, mukhang ang team Payaman, kukuha sila ng kill, he will take Sanford down after in a few seconds. Kaso medyo nahirapan pa sila, do apat sila doon. And I think, for the first, turret secure, second, for the team Payaman, they will definitely secure this top turret. Execution na yun, yung synchronization game na pinapakita ng team Payaman. Kinukuha nila lahat ng objectives, lahat ng buff, lahat ng pwestuhan. Kaya naman sila yung lumalamong 7 minutes pala na laro lana o 4k gold lead na agad. At sila pa yung may malaking chance para makakuha ng turtle. Pero dito, si Reggie, masyado na ata siya nag-overextend. Ang ganda ng pagkakalagay ng Feather Airstrike. Pero gumamit siya ng Circling Eagle para lang makatakas with the flicker para palis at hindi maging casualty. Pero sa team Payaman, nasa may middle lane lang, alam nila na kahit ipalit nila yung bottom lane, mas mahalaga yung middle lane para mas makaikot sila. And take note, dalawa na pala ang nawalang tore sa taas ng Nexplay 2.0. Team Payaman, tinitignan nila ngayon yung turtle. Hindi, alam na ni Ryuwan dito na hindi niya na kayang punin, hindi niya na kayang yung turtle, kasi kumpleto na yung item dito ng Team Payaman. In a way, importante for the Team Payaman, they are getting all those items. And from the mid lane, may Matilda Airlines ay makita. I think for the team next week, tupoy nung kailangan nila mag-disengage. At ayun, nakakuha na naman kill ang team Payaman. But with the feather strike, I think makakuha na sa dito. Reggie will be taken down. A one kill trade-off dalawang teams natin down to 8 minutes mark. And still, team Payaman pa rin ang may kalamangan dito. Meron silang gold lead na actually 7, almost 7,000 for the team Payaman. And I'm pretty much sure, Kent, ano, down to the 8-minute mark, if ever pa, walang magawa na paraan dito for team next week to pano, mahihirapan sila. But I think with that lineup, Kent, may late game potential sila, which is si James or that Claude. So, may nakakap pa naman tayo makikita from Pakita. So, there is a big chance pa rin na sila ay makakuha ng kill. Ito na pagkakalagay ng entropy, ubus agad ang buhay ni Sanford and ni Yelly Hayes. And take note, isang Hylos yan at isang Ruby, namamatay agad sila doon sa damage si K4Y, gawa ng lamang si K4Y when it comes sa gold lane laban kay James. 0-1-1 na siya si K4Y, 3-0-1. At tignan mo naman yung mga pwestuhan ng team Payaman, alam nila, confidence sila sa sarili nila, nandun yung confidence nilang itulak lahat ng tore. Alam nilang walang masyadong haharap sa kanila, wala pa yung defensive item, at tayo may physical and magic item na tayo, may Matilda pa tayo. Pag lumalim mang isa, itatako natin siya palayo. Ayun yung key factor ng team Payaman eh. Kahit may isang mamatay sa kanila, ang problema lang, mapipitas nga yung Matilda, mapipitas nga yung Eve. Ang problema, nauubos yung resources, mga ultimate skills ng team NXP 2.0. Pero dito, sa item check muna tayo, Lana. And here we go with the item. So, pretty sure, kaya naman pala, naka-blood as axe na rin dito ang ating Lancelot. Sobrang aga for the team Payaman. Tapos, dalawang items na lang dito, Ken, para mapuno yung item dito ni Kuya Mozero. With a 4-0 standing, sobrang hanggang taas na na kanyang winning condition. Pero for the team, next week 2.0, kailangan nga abol ni Pakita dito. But the Lord will be secure first Lord for the team Payaman. I think for the team next week, kailangan nila depensahan to. Though first Lord pa lang, get you, I think, kaya depensahan ng team next play to. Pero tignan natin kasi may top lane. Four members are giving a lot of pressure. I think hihintayin lang din nila. Kasama na yung minion wave flow. Para mas makapagbigay ng more damage and more pressure against sa team next play 2.0. Down to the 10-minute mark. Possible last crash to. Siguro, pero I think for the team next play, kaya pa nilang depensahan to.
medyo malaki na rin kasi ang kalamangan dito sa gold. Tignan mo, nahihirapan na silang i-clear yung level 1 lord, pero maganda yung pagkakalagay ng circling eagle. May namatay na agad ng Hilo, siya yung tank, pero siya yung naunang mamatay. May reward manipulation na nilagay ang team Payaman, at ngayon mukhang tama ka nga, Lana, last crush na ata to, pero nag-disengage na sila. Sabi nila medyo lalalim tayo, wala tayong minuwi. So ang sakit ni K4Y, may recoil pang kasama, nakaagulat yung mga ganong damage output. At si Ryuwa nananak ko na, at mukhang this is it for the team Payaman. Mamamatay pa, mauubos pa, may Feather Strike na binigay, and that is not enough pa. Hindi nga yung naging enough, Lana, and the team Payaman will secure the game number 1 against the Nexplay 2.0. Sobrang agak, and actually game duration nasa 10 minutes.